My name, Princess Scarlet Thematic. Ang mga nagpapagalaw sa mga bagay. O huwag ka maingay, ako mag-ano ha. Sa araling ito, inaasahan na matutuhan mo ang mga bagay na nakapagpapagalaw sa iba't ibang bahagi, sa iba't ibang bagay. Bola. Ano yung bola? Bola. Ano yon? Ano yung itsura ng bola? Bilog. Gumagalaw ba to? Yes. Paano to gumagalaw? Pag hinagis mo, gagalaw to. Pag hinawakan mo to, gagalaw to. O ano nagpapagalaw sa bola? Yung paa ba o yung ulo? Paa. Kamay. Pag hinagis mo nga kamay nga ang gagalaw. Ulit. Bola, gumagalaw ba to? Yes. Paano? Kapag Naiba to. o naihagis. Yung lata gagalaw ba? Hindi. Hindi siya gagalaw hanggat hindi mo siya binabato. Ayan Anong ginawa nila? Papali. Binato nila yung lata sa pamagitan ng kinelas. Ginamit ba nila ang kamay nila? Hindi. Ginamit, pinulot nga yung kinelas, saka hinagis doon sa Ginamit nila yung kamay nila. Meron silang lakas. Yung kamay natin, meron tong lakas para makapagpagalaw ng mga bagay. Di ba? Opo. May lakas ba kamay? Opo. Oo, pag kumain ka marasustansya pagkain, lalakas ang katawan mo, pati kamay mo. Pag panichichirya kinain mo, hindi lalakas ang kamay mo. Tingnan ang mga tingnan at suriin ang mga larawan kung paano masasabing gumalaw ang mga bagay. O ito, anong ginawa dito? Hinatak nila yung kahon. Kaya ito gumalaw, di ba? Ang kahon ay nailipat sa ibang lugar o isang lugar dahil sa lakas ng hila ng mga bata. Anong ginawa ng mga bata? May hila. Hinila. Gumalaw ba yung kahon? Yes. Tama. Kung nakatayo ka at hindi mo hinila, hindi yan gagalaw. O ito naman, anong ginawa dito ng nanay? Anong ginagawa niya dyan? Titiklop. Tinitiklop niya yung mga damit. O ito naman, anong ginawa dito? Tinutulak niya yung kariton. Diba? Sa unahan niya, tinutulak niya. O ito namang isa, anong ginagawa niya doon sa aso? Papahabol. Oo. Yung pangatlo, anong ginawa niya? Babalibol. Volleyball. O ano natutunan natin dito? Gagalaw ang isang bagay kung hinihila mo, hinahawakan mo, o hinahampas mo. Ano pa? Paano gagalaw ang isang bagay? Kapag binato mo. Di ba? Opo. Gagalaw ba ang mga bagay na to kung nakatayo ka lang? Hindi mo hinahawakan? Hindi. Kailangan mong hawakan. Yung tali, kailangan mong hawakan yung tali ng aso para mapagalaw mo yung aso. Di ba? Susunod sa iyo yun. Kapag walang tali yung aso, susunod ba sa iyo yun? Hindi. Hindi. Sabi dito, napapagalaw natin ang mga bagay sa pagtulak o paghila. Diba yung karton talian natin, hilahin natin, gagalaw yung karton. Mas maraming puwersa ang kinakailangan para mapagalaw ang isang bagay. Ang puwersa at hangin ang tanging mga nagpapagalaw sa bagay. Gumagalaw ang mga bagay sa pamamagitan ng hangin at magnet. Kung hilahin mo ang yoyo, pupunta ito sa itaas. Anong tama dito? Sa number 1,
Sabi dito sa number 1, napapagalaw natin ang mga bagay sa pagtulak o paghila. Tama ba to? Yes. O, anong gagawin mo sa isang bagay? Itulak Tulak. o hilahin. Hilahin. Mas maraming pwersa ang kinakailangan para magpagalaw ng isang bagay. Tama ba yon? Opo. Number 3, ang pwersa at hangin ang mga nagpapagalaw sa bagay. Mali yung tama. Tama din yon. Kapag malakas ang hangin, napapagalaw niya yung yero. Di ba pag may bagyo? Number 4, gumagalaw ang mga bagay sa pamamagitan ng hangin at magnet. Opo, tama yon. Number 5, kung hihilahin mo ang yoyo, pumunta ito sa itaas. Tama din yon. O, alam mo na. Yung pako, paano mo papagalaw? Ahawa kami yun. O, pupukpukin. Yung number 2 naman, yung bangkuan. Paano mo papagalaw yung bangkuan? Upo ka. Oo, kaya hihilahin mo papunta sa'yo. Yung dahon, paano gagalaw yun? Sa pamagitan ng hangin. Eh, yung bangka, paano nagalaw? Ano? Kapag may makina. Diba? O kaya hangin, diba? Po. Napapagalaw din yun ng hangin. Kapag malakas ang hangin, tinutulak ng hangin yung bangka kung saan mang direksyon. Tapos na to.